Mga kalapatids, ito yung kasali sa raffle natin. 2,000 yung mapapanalunan nyo. Ito. Magla-live kami ngayon. Yung sinong mananalo dito. Congratulations, advance na kaagad. Ayan yung mga nag-comment dun sa YouTube namin. Yun lang yung mga kasali, yung mga nag-comment doon. Bawi tayo sa sunod, gawin nating 5K subscriber. Pag naka 5K subscriber, 5,000 paparapol natin. Okay mga kalapatids, good luck sa inyo lahat. Preview. Preview. Okay, good morning mga kalapatid. Sa araw ng linggo ngayon, meron na naman tayong abangan sa Gumaka, Quezon, sa club ng Cabcom. Ito yung forecast natin. So mga kalapatid, samahan nyo kami ni partner, mag-aabang tayo ng ibon ngayon. 2 ibon sinali natin sa pan race. Bali, first lap natin ngayon ng pan race ng Cabcom. So, ang pan race nila, 4 na lap. So, Gumaka, Quezon ang first lap nila. Sinali natin si Dagul, tsaka si Dako, yung 2 ibon natin. So, yung 3 ibon natin, training. Mga kalapatids, samahan nyo kami ni partner habang tayo ng ibon. Mga kalapatids, sa 7:52 na ng umaga. So, yung 1/4 speed natin ay 8:02. Ito, ganda ng panahon dito sa Dasma ngayon. Okay yung panahon. Ayan mga kalapatids, so ang ganda ng panahon dito. Abang-abang tayo mamaya sa pagdating ng ibon natin. Sana pala rin tayo. Kasali tayo sa pan race, 2 ibon natin. So, nagpakain si partner ng mga breeder namin ngayon. So, baka sa next week, isasalang na namin yung bagong ibon namin na kinuha. Ganda ng pauwian nito, gawa ng ang ganda ng ng hangin. Tailwind. Kaya ang tataas ng speed ng ibon nito. Abang-abang na tayo mga kalapatids sa ibon natin na hinagis ng Gumaka, Quezon. Okay mga kalapatids, time check 8:05 na ng umaga. So 1-3 speed na lang tayo pababa. Abang-abang tayo mga kalapatids. Ito na naman gagamitin natin pang-akit mamaya sa natin kay Dagul. Gagawin na naman natin, ihagis natin sa landing board natin kasi medyo makulit si Dagul natin. Umiikot pa pag dumarating. Once na may makita siyang may dumapo sa landing board, bababa agad yun. Nalalapit na tong mga ibon natin mga kalapatids. Sino kaya mauna sa 2 ibon namin? Si Dagul tsaka si Dako. Kahit sino sa kanilang dalawa, ito na. Wala, hindi ito isang ibon natin, si Checkered. Yung training natin nandito na. Pasok. Si Checkered nandito, yung training natin. Pasok. Dumating si Checkered. Si Dako at si Dagul, wala pa. Pasok. Iniwanan niya yung 2 kasali natin sa pan race. Kids, update natin 8:40 na ng umaga. So wala pa yung ibon natin na sinali. Yung dumating si Checkered kanina, nang iwan siya 8:08 dumating. Ang time check natin ngayon 8:40 na ng umaga. Wala pa yung ibon natin si Dako at saka si Dagul. Dito na si Brown Pre, oh. Training na naman.
Ito si Brown namin, training. Dito na naman. Yung kasali sa pan race, wala pa. Si Dako, tsaka si Dagul. Ito, si Brown, oh. Ito, mga kalapatids, oh. Pasok, pasok. Yari tayo. Yung kasali natin, wala. Pasok, pasok. So, mga training, yung unang nagdatingan sa atin. Sana sumunod ka agad yung dalawang kasali natin. Ito, pre, si ano, si Dako. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok. Okay, mga kalapatids, na-clock na natin si Dako. So, yung speed ni Dako, 1 to 35 na lang. Sayang yung mga training natin, di natin sinali lahat sa pan race. Okay lang yan, pan race pa lang naman. Si Dagul, wala pa. Si Dagul yung inaasahan natin eh. Hindi pa dumarating si Dagul. So ito, malakas na yung hangin dito ngayon, oh. Yan, oh, nakikita nyo sa ano ng dahon. Ang dami nagdadaanan dito kanina, isang batalyon papuntang Maynila. Mga kalapatids, time check natin 8:24 na ng umaga. So wala pa si Dagul natin. Ano kaya nangyari doon? Siya na lang hinihintay natin. Tapos si Dako umuwi na rin kanina. Si Dagul na lang yung kulang natin. Mababa speed na lang tayo, nasa 1-1 na lang. Kamali tayo sa pan race ng pagsali. Hindi natin sinali lahat yung ibon natin. Okay lang yan, sasali natin sa derby race. Si Dagul na lang, si Dagul, nasan ka na? Ayan mga kalapatid, so ang ganda ng panahon dito. Ito, nagpaligo si partner ng mga young bird namin sa North Trace. Ito, tuwang-tuwa sila sa tubig, oh. Kat na, maubusan ka dyan. Magkano tumpok, partner? 30 lang tumpok. 30. Ayan, oh. Ganda nila tingnan pagka, ano, mga bata pa, pero pagka nagkaedad na, kukulit na. Meron pa tayong bata dyan. Isang ibon natin. Si Nano. Nano, pasok Nano. Galing norte na, pre. Nakatak si Nano, galing norte. Si Dagul siguro, baka ganun din nangyari. Napasama siya sa maraming bumalik eh. Pasok, pasok. Si Dagul. Nahatak si Dagul galing norte. Dagul, pasok na, pasok. Pasok. Okay, mga kalapatids, dumating na si Dagul. Ayun, ang baba ng speed ni Dagul, 1052 na lang. So galing siya sa norte, doon galing kanina, nahatak na siya. Halos pareho sila ni Nano. Galing norte yung ibon natin. Pero okay lang yan, kahit papano clacking dalawang ibon natin. 4 laps pa naman yung ano nila. Bali may 3 lap pa tayo sa pan race. Medyo mahaba-haba pa yon. So ito pa lang, first lap pa lang natin ngayon. Pero sana bumawi sa susunod na lap si Dagul. Si Dako kasi nag-speed si Dako ng 1 to 35. Si Dagul 1052 na lang. Okay, bawi tayo mga kalapatid sa susunod na lap. Ito na yung mga pang norte natin, tapos na magpaligo si partner sa mga ibon namin. Maya maya pakawalan na namin yan.
Kasi kompleto na yung hinagis natin na 5 ibon sa Gumaca, Quezon. Mga pang North Race naman yung papakawala natin. Kasi ito na, medyo patanghali na rin. Mainit na yung ng araw. Okay mga kalapatid, good luck sa atin lahat sa susunod na lap. Abangan natin kung bibilis Dagol or si Dako. Yun ang inaasahan natin na ibon. Kasi silang dalawa yung kasali natin sa pan race. Okay mga kalapatid, salamat sa inyo. Suportang tunay sa Mulawin Kings Loop.